So, let me start it with the objectives po. So, you are expected to gain knowledge about the different regions of electromagnetic spectrum. Again, you have to gain knowledge about the different regions of electromagnetic spectrum. Then number 2, we have here to compare the relative wavelengths and generated energy. Next, we have here to discover how does electromagnetic waves transport energy and how it affects living organisms and their environment. So we are expected to learn these 3 objectives on this topic po, no, electromagnetic spectrum. Now, before that, let us have the quick history of electromagnetic spectrum, no? So we have here some scientists po who had proposed or who studied about electromagnetic spectrum. The first one we have here is Hans Christian Ørsted. If you want to take a photo po, you can have it po. And you can also share that on our Google chat room, no? So, for the others to see, no? For the others to at least learn about our lesson. Okay? So, again, the first scientist who had studied about electromagnetic spectrum is a Danish physicist in the name of Hans Christian Ørsted. Okay? He discovered accidentally on 1820 that magnetic needle is deflected when the current in a nearby wire varies, no? A phenomenon is establishing a relationship between electricity and magnetism. Again, we are talking about magnetism and electricity when we talk about electromagnetic spectrum, no? So it has something to do with magnets and electricity. Kaya nga po pag pinagsama po sila, that is electromagnetism or electromagnetic spectrum. Okay? So will you please take note of the important details po, no? Next, we have here Andre Marie Ampere. So that is how Andre Marie look like, no? Andre Marie Ampere, no? Influenced by Ørsted's discovery. So according to the scientists naman po, they are sharing ideas, no? Sharing ideas or getting ideas from the other po. So those are one of the characteristics of being a scientist, no? So they share, they convened about ideas, no? And then they further study it and then postulated it after, no? Now so it was influenced by Ørsted according to Andre Marie Ampere, no? His experiment, or he performed series of experiments designed to elucidate the exact nature of the relationship between electric current flow and magnetism. So he further studied or further experimented, no, the nature, how does the electricity flow when it comes to when it is being carried upon, no, carried upon by magnetism. So ano bang kinalaman ng magnets doon sa electric flow? So yun ang idea na pumasok kay Ampere, no? As well as the relationships governing the behavior of electric currents in various types of conductors. So kahit po lahat po ng mga
materials na kanyang na kanyang nakita na kayang mag-conduct or kayang tawag dito, kayang madaanan ng electricity, no? Um, Yun ang kanyang inaral. Now, these experiments led Ampere to formulate his famous law of electromagnetism called after him, no? So, Ampere's law po, that describes mathematically the magnetic force between two electric currents. So, meron po siyang law na binuo that he called it Ampere's law po, no? So, yun po ang kanyang experiment. Ano kayang mga materials, nag-iisip siya, ano kayang mga materials na nakakapag-conduct ng electricity? Or ano kayang mga pwedeng madaanan ng enerhiya, no? Anong mga materials? Yun ang iniisip niya. Yun po ang kanyang discovery, no? Next. We have here Michael Faraday. Michael Faraday made his first discovery of electromagnetism in 1821. He took the work of Ørsted and Ampere. So, salin-salin po. So, lahat po ng mga experiments ni Ørsted at ni Ampere, lalo niya pong pinagtibay, lalo niya pong pinag-aralan. So, Faraday further studied the magnetic properties of electrical current as a starting point, and in 1831 achieved an electrical current from a changing magnetic field. Again, magnetic field. Pag nagkaroon daw po ng changing ng magnetic field, there is electric current generated, or it produced electric field daw po. Kapag nagbabago daw po ang magnetic field, if the magnetic field is changing, it produces electrical current daw po, or electric field. Ngayon naman po, sabi niya, vice versa naman po. If the electrical current or the electric field is changing, magnetic field is also produced. So, vice versa po. Yun po ang kanyang ang study, no? A phenomenon known as electromagnetic induction. So, again, Faraday studied about electromagnetic induction. He found that when an electric current passed through a coil, another very short current was generated in a nearby coil. Now, this discovery marked a decisive milestone in the process, not only for science but also of society, and it is used today to generate electricity on a large scale power station. So, meron tayong mga power plants. So, meron po tayong mga generation of electricity. Yan po ay after po ng study ni Michael Faraday. No, yan po yung ginagamit na sa ngayon. Okay? So, it affects lives, no? It affects lives because of electricity. We experience to have radio, no? We can watch TV, no? So marami pong naging epekto, naging positive advantage po, no, or positive result, no, ng discovery ng mga scientists na ito. Okay? Next, after Michael Faraday, we have here Joseph Henry. While working with electromagnets in 1829, made important design improvements by insulating the wire instead of the iron core. He was able to wrap a large number of turns of wire around the core and thus greatly increase the power of the magnet. Now, he had made an electromagnet that could support 63 pounds, a world record at the time. He also searched for electromagnetic induction, and in 1831 he started to build a large electromagnet for that purpose. He was the first to notice the principle of self-induction.
So si Joseph Henry po ang unang um, nakapag propose, no? Meron po siyang idea about self-induction. So, like for example po dito sa mga poste ng ating mga sa Meralco, no? Kung makapapansin nyo po, may mga transmitters po. Kung kayo ay familiar sa mga poste, kung makakita kayo ng parang mga um, malaking drum, no? Na metal po siya. So, marami po dyan mga electric turns po ang tinatawag dyan, yung paikot-ikot na sa loob po niyan may mga wires po na pinaiikot po yan. Tapos, na-generate po kung gaano kadaming electrical turns ang meron doon. Ganun din po ang pwede niyang mai-produce sa buong, kunyari, sa isang street lamang, no? Sa isang street, pwedeng dito sa amin, no, example na lang po sa kahabaan po ng Cherry Street sa amin, meron po kaming transistors po, no, merong transmitters po, meron po kami dito mga tatlo sa poste po ng Meralco. Makapansin nyo po yan, parang metallic, parang drum po siya ng metal po, no, hindi po siya pwedeng plastic ang ilagay, okay, again. So, hindi po tayo basta-basta po pala, no? Hindi po tayo basta-basta mangialam sa mga electrical wires na yan. Kasi, of course, pwede kasi kung wala kang knowledge about electricity and the flow of the electric currents, pwede kang ma-kuryente. So, it can be fatal, no? So, please be careful po of doing such things, no? Wag po sana tayong gagalaw po ng mga wires pag alam po nating hindi alam po nating wala tayong alam, no, alam po nating delikado, no. So I have a story about that, no. Sa amin meron po akong kababayan, no, na naglalakad kami papuntang papuntang school kasi dati sa probinsya namin sa Bohol, no, 3 kilometers po ang nilalakad namin papuntang school, no. So doon po sa paglalakad namin, yung isang kababayan ko, mas bata pa sa akin, no, nakita niyo yung wire ng kung Bohico pong tatawagin sa Bohol Electric Company, no, Bohico. Dito naman sa Manila, that is Meralco. So since nakita niya po yung wire na napatid, no, napatid po galing dun sa poste, no, may parating kasing sasakyan, no, may parating na sasakyan, tapos maraming pasahero. Ang naisip niya na kasi malayo pa kami noon ang naisip siguro niya, ayaw niyang siguro makuryente man lang or yung sasakyan doon sa wire na yun, pinulot niya. Live wire yun mga anak, pinulot niya, no? So, ang nangyari, syempre, automatic po, live wire yun. So, dinaanan po ng kuryente buong katawan niya, nasunog po siya. Okay, nakuryente po siya. Of course, namatay. So, dun ko learn from that experience, no? Dun ko nalaman na hindi po dapat tayo nangingialam sa mga ganyan, lalo na pag hindi natin alam, no? Lalo kung wala tayong knowledge about that. So, again, as advice po, no, as my advice to you po, sa mga nakikinig sa akin, wag po tayong basta-basta nang mumulot or hawak sa mga wire, lalo na kung live wire. Kung hindi man natin alam kung live wire yan o hindi, at least po, no, kung hindi natin alam, wag na lang po nating hawakan. Okay? Kasi po, tayo ay good conductors po tayo ng electricity. Pwede pong dumaan sa atin ang kuryente. So, masusunog ka po niyan pag nadaanan ka ng kuryente. Mangingisay ka niyan, bubula yung bibig mo. So, wala pong nakaano sa kanya, wala pong going back po sa
sa kwento ko, no, wala pong nakatulong sa kanya. Nung pagdating na lang namin, wala na. Patay na siya. Naabutan na lang namin siya doon, nakahandusay na. Pinulot niya kasi, para siguro inisip, ewan ko ha, inisip na lang siguro niya na wag namang sanang mapaano yung sasakyan, siya na lang. Wow, di ba parang napakaano, pero um, doon namin napakadelikado pala talaga. Okay? Do you understand? Nakikinig po? Yes, ma'am. Yes po, ma'am. So, ganun po ang dapat gawin ha. Wag na po nating pulutin. Lalo dito sa may no, marami tayong sa Maynila, napakadaming wires. Unlike po sa ibang bansa, nakalubog po ang kanilang mga wires sa ibang bansa. Wala kang makikitang ganun sa ibang bansa, hindi ganun kagulo. Kasi yung mga wires nila nakalubog po sa lupa. Nakalagay po sa isang malaking tubo yan. Doon sa lupa sila, binaon po nila sa lupa ang kanilang mga wires. Unlike po dito sa Pilipinas, dito lang po yan makikita. Nagsasalansan ng wire, no? Kahit nga dun sa meron tayong overpass somewhere in Cubao na tuloy. Sa Cubao po, no? Na ang mga wire ng Meralco na nandun pa sa daanan ng tao. Napakadelikado nun. Paano kung may dumaan dun ng mga lasing na hindi na alam paano paglakad ng maayos, no? Pwede silang makuryente. Kasi nasa overpass mismo, nandun yung wire. Meron akong nakitang gano'n na overpass doon, napakadelikado ka ako neto pag hindi maalam yung tao. Siyempre, tutungo ka pa, no? Para makadaan ka doon. Nakasalansan yung mga wire doon galing sa poste. Napakadelikado. Ayan. So again, wag po tayong mangingialam kapag hindi naman natin alam. Wala tayong dapat galawin, lalo na pag wires ang pinag-usapan, kuryente ang pinag-usapan. Pwede po tayong madaanan ng kuryente. Okay? So, let me have this James Clerk Maxwell po, no? Another physicist po and mathematician. Okay? So, Faraday's electromagnetic induction to happen in empty space. The symmetry between the fields fascinated him so much. So, yung magnetic field po at saka yung pagka-arrange po ng generation po ng electricity, yun po ang nagtulak kay James Clerk Maxwell para aralin pa ano bang meron dun sa electromagnetic induction. So, he added two basic principles of electromagnetism. So, again, ito po ang kanyang proposal or theory. Okay? A changing electric field in a space produces magnetic field. Again, a changing electric field in space produces magnetic field. Yun po ang kanyang first principle po. Now, a changing magnetic field naman po in space produces electric field. So, kabaligtaran po. Kapag nagbabago daw pong electric field, nagkakapag-produce siya ng magnetic field. Ang magnetic field naman, kapag nagbabago, ay nakakapag-produce po siya ng electric field. So, let us discuss this further after po after po ng introduction, no? So, Maxwell proposed that the alteration of electric and magnetic fields generating and propelling each other in space can be thought of as a form of moving energy. Maxwell further thought of this form of energy as a wave which he called electromagnetic wave. Dito na po nagsimula, no? Kaya James Clerk Maxwell, yung wave, forms of energy po, no, in a wave-like pattern. So, ang tawag po doon, it moves in a wave-like pattern.
So, ang tawag po dun ay electromagnetic wave. Using mathematical computation based on his theoretical assumption and the numerical results of Faraday's experiments, Maxwell concluded that the speed of electromagnetic waves must be 3 times 10 to the power of positive 8 meters per second. So, positive 8 meters per second po. So, that is the speed of light, mga kapatid. Again, gaano kabilis ang paglaganap ng liwanag. So, the speed of light is in 3 times 10 to the power of positive 8 meters per second. So, ganun kabilis. Kada minuto po, kada segundo po, meron po siyang mako-cover na 3 times 10 to the power of 8. No? Kada segundo po. Ganun po. Kahit po ang vacuum, kaya pong daanan or masinagan ng liwanag. Okay? Ganun po kabilis ang pagkalat ng liwanag. So, 3 times 10 to the power of 8 meters per second. Okay? The last one, we have here German physicist in the name of Heinrich Hertz. Heinrich Hertz designed an experimental setup that was electrical in nature and able to generate and detect electromagnetic waves. Okay? Electric and magnetic fields together accelerating electrons produce electromagnetic waves. These waves are a combination of electric and magnetic fields. A changing magnetic field produces an electric field and a changing electric field produces a magnetic field. So, pareho po sila ng prinsipyo or idea ni James Clerk Maxwell, no? Yun po ang tinuloy po ni Heinrich Hertz, no? So, as accelerated electrons produce an electric field of a wave, the varying electric field produces wave's magnetic field. Both the electric field and the magnetic field oscillate perpendicular to each other and to the direction of the propagating wave. Michael Faraday made his first discovery of electromagnetism in 1822. He took the work of Ørsted and Ampere and the magnetic properties of electrical current as a starting point and in 1831 achieved an electrical current from a changing magnetic field. So, yun po ang kanyang study, no? Kinuha rin po, lahat po kasi na ideas ng mga physicists, mathematicians, scientists, no? Lahat sila po kumukuha ng ideas sa bawat isa, no? Kapag hindi nila masyadong naintindihan pa, they are going to study more. They are looking for details, no? So, kailangan pa nilang i-experiment, lalo pang aralin, lalo pang patunayan yung mga study ng mga scientists, no? Mamatay na lang yung ibang scientists, hindi pa nila na prove, no? Yung kanilang mga ideas. Kaya, naging theory pa lang sila. Kung wala pong mga basic facts, basic ideas, or mga evidences po, hindi po siya magiging fact. Hindi po siya magiging law. Kapag hindi na patunayan, walang mga ebidensya, lalong kung wala pa silang magawang na study, experiment, na nagpatunay dun sa kanilang principle or dun sa kanilang proposal. Okay? So, electromagnetic waves can travel through a medium, but unlike other types of waves, it can also travel in vacuum. They travel in vacuum at a speed of, again, 3 times 10 to the power of 8 meters and denoted as c, or the speed of light. Okay? So, what is the value of c?
or the speed of light, it is 3 times 10 to the power of positive 8. Maliit na 8 po yan sa taas po ng ano, no? Pag sinabing ano, exponent po yan, yung 8 na nandyan. Hindi po yan 108. Okay? So, this topic po, the whole explanation po can be found in your Google Classroom po, no? Nandun na po, binigay ko na po yung ang copy ng material na ito, a PDF copy po, nasa Google Classroom nyo na, and at the same time, nandun po yung inyong learning task 1 and 2. Learning task 1 and 2. Okay? If you have time po, pwede po na siyang i-advance reading po, nandun na rin po yan, no? Mag-advance reading kayo, and then you can answer learning task 1 and 2, and then please turn it in dun sa una nating mga activities nung first quarter. Marami pa pong sumagot ng 1, learning task 1 and 2. Pagdating na sa learning task 3, ilan-ilan na lang. Doon sa week number 4 natin, mga anak, week 4, ilan lang din po ang sumagot doon sa aking learning task. Ang sabi ko sa inyo, doon sa learning task po, ng week 4, you are going to answer learning task 1, 2, and 3. Pwede pong as attachment na lang po, kasi hindi ko na isa-isa. Ilan lang din po ang sumagot. Ilan lang po ang merong sagot. Na-check ko doon. Ang meron lang si Kadaon. Learning task. Sa week 4 po andun din po si Generoso. Learning task 2 lang po ang sinagot. Si Lariba po, lahat nasagutan niya. Si Medina din po, lahat nasagutan. Si Olores, ganun din. Si Pelagio, nandun din po, may na-check ako. Si Peralta, at the same time, si Sanguyo, nandun na rin po. Pati si Tagaraw. Yung mga hindi ko natawag, ibig sabihin, hindi ko nakita yung mga sagot ninyo. Sa week 4 po, week 4, learning task 1, 2, and 3. Kasi nire-record ko yan mga anak. Sa girls, si Ang nandun. Number 7, sino to? Quacho nandun. Number 8, si Gabon. Gesulga. Hingkayog. Kowa. Ligaspi at Magpantay. Si Manango, syempre wala. Si Mayor, si Nakada, si Orate, Obus, Olaes, si Palmes, Sanchez, at Santos. Sila lang po ang merong record ko doon sa week 4, learning task 1, 2, and 3. How about the others? Ano na nangyari? Bungi-bungi po ang aking record, mga anak. Paano ko ngayon mabigyan ng grade ang mga walang pinasa? 6 lang po ang activities na hiningi ko. So, week 1, may 3 po tayong hinihingi doon. Marami pong nagsagot. Marami pong nakakuha. Maraming nag-submit. Naka-turn in. Dito sa week 4 po ang wala na. Ilan na lang po yung nagpatuloy na nagsagot. Akala nyo ba hindi namin chinecheck yan? Paano namin magawa yung grade nyo kung hindi kayo hindi kayo magpapasa? Sabi nga po, ang mga teacher, taga-record ng inyong mga grades, taga-explain
taga-discuss po ng mga lesson. No? Kung wala kayong ipaparecord, wala kami mako-compute. Again, yung mga nabanggit kong mga pangalan, yun lang po nakita kong nagpasa na po ng learning task. Ngayon, meron na naman tayong learning task 1 and 2. Pinagsunod ko yan kasi that is week 1 and week 2. No? Pwede nyo rin po sagutan yung week 1 at week 2 kung gusto nyo po in advance. But the discussion po kasi will be on the next meeting na. Dun sa learning task number 2. Ang discussion niyan next week pa. Okay? Do you have any question? So, nasa introduction pa lang tayo. So, energy na po tayo and motion ngayong second quarter. The first quarter po, yung Earths and spaces. Okay? Earth science po yun. Ngayon, physics po tayo. We are going to deal with electricity and magnetism. Okay? Sa generation po ng electricity, ng mga generators, we are going to talk about that. Yung mga electric power plants, isa-isahin po natin. So, yung mga included, no? Yung mga included sa electromagnetic spectrum such as radio waves, microwaves, no? Paano ba yan nagkaroon ng ano? Paano ba yan? You can sometimes imagine, paano ba nakaluto yung microwave oven? Bakit ba naluto yung manok pag pinasok mo dyan, o yung karne na pinasok mo dyan, o yung kahit sa oven toaster lang, paano ba nagkaroon ng ganon? Paano ba sila naluto? Paano ba sila na ano dyan? Paano ba ang mechanism ng cooking po of food using microwaves? No? So, meron po tayong infrared, no? Meron po tayong light, meron po tayong gamma rays, meron po tayong X-rays. So, those are included po sa electromagnetic spectrum. Isa-isahin po natin yan on the next meeting po. Any question? May question po ba? Again, who are the scientists po? Who are the scientists that proposed or studied about electromagnetic spectrum? Let me have your answer. Give me one po. Give me one. Yes. Yes, Olaes. Olaes. Give me one. Ma'am? Give me one scientist po. Hans Christian Ørsted. Hans Christian Ørsted. Another? Sanguyo, ma'am. Sanguyo. James Clerk Maxwell. Maxwell. Okay. Another? Pagpatay po po. Yes, magpantay. Andre Marie Ampere po ma'am. Andre Marie Ampere, number 13. Next? Peralta. Joseph Henry po. Sino? Joseph Henry. Joseph Henry Peralta, number 14. Okay. The last one? Tayo ma'am. Hinkayog. Si Michael Faraday po. Michael Faraday. Meron pa ba, Medina? Hinkayog. Medina, meron pa ba? Tawag na po si Henry Hertz. Hertz. Okay. Teka lang ha. Susulat ko lang yung mga recitation ninyo. Hinkayog number 10. Medina. So, ito yung mga halos yun mga magaganda ang grade po. Again, sa mga nagre-recite po mga anak. That is a kind of performance na rin po, no? So, I will be adding some points po sa mga recitation yun na ganyan.
Kaya nga, be active, no? So, ibig sabihin lang kasi, nakuha niyo yung lesson, naintindihan niyo yung lesson, may naintindihan kayo sa lesson. So, you have to share. Wag naman po nating pigilan ang sarili natin sumagot. Okay? Kung talagang nakikinig ka, may masasagot ka. Okay? So, we have here Medina number 9. So, yung learning task natin number 1 is, yung matching type po yun. So, kung doon po, mapapansin nyo, kanina na isa-isa ko yung proposal or yung principles or yung ideas ng mga scientist, no? Makukuha nyo po, masasagutan nyo po yung learning task number 1. Okay? Kung nakikinig kayo. So, nandun po yung matching type. Sino yung scientist, no? Ano ang proposal niya? So, you have to match the ideas from the scientist po. Yun po ang learning task number 1. Okay? Dun sa learning task number 2, isa-isa na po yun. Doon na po yun sa electromagnetic spectrum. So, hindi pa natin siya matakal ngayon kasi napakadami, no? Isa-isahin po natin yun next time. Sa face-to-face na settings po, everyday po ang discussion namin, isa-isa, no? So, dito sa atin, sa online, you can also have an advanced reading na lang siguro para mas mapabilis natin yung ating discussion next time. So, isa-isahin natin yung electromagnetic spectrum. Ilan ang wavelength sa generated electricity ng isa't isa. So, you are going to compare na po gaano ba kabilis ang generation ng electricity ng isa dun sa isa. Okay? So, magkakaiba po yan. Magkakaiba po ang kanilang characteristics, although they are just following the patterns of electromagnetic spectrum. No? So, lahat po sila ay iba-iba ang characteristics, pero po kasama po sila, magkakasama po sila sa spectrum na yon. Okay? Saan po yung pinaka-delikado? Nasaan po yung mas weaker naman? So, ganun po ang magiging discussion natin. Ano po ba ang gamit ng bawat isa? Ano po ba ang kinalaman yan sa ating buhay? Ano ba ang application yan sa ating buhay? Okay? So, hindi lang natin alam, kahit yung remote controls na ginagamit natin sa TV, yun pala ay isang uri ng electromagnetic spectrum, no? Kahit lahat po ng appliances that uses electricity, lahat po ng meron tayo sa bahay, pwede nating sabihin na sila ay examples lang po or the results of the study of scientist po na nabanggit natin. No? Ito po yung mga resulta na, ito na yung mga discovery nila, ito na yung mga devices na nabuo, no? So, we are also Filipino scientists po, have great success po when it comes to electromagnetic spectrum. Meron din po sa atin, no? Meron pong Pilipino po na mga successful na po ng mga scientists po na hindi natin alam, sila rin po pala ay naging successful in their own fields, no? Like for example, yung karaoke, no? So, if you are having good time po, sana po meron po kayong spare time to research about the successful Filipino scientist, no? So, that would become your research na lang, no? Pwede bang pasulat na lang din po, or you can have it as your attachment na lang, no? Para at least meron tayong knowledge about Filipino scientists na naging successful po using electromagnetic spectrum. Again, as attachment po sa inyong learning task number 1, pwede pong pa-research about Filipino scientists, no? Filipino scientist who discovered or devised
instruments or devised tools po ng that applies electromagnetic spectrum. So, like for example, yung incandescent bulb, hindi naman si Thomas Edison talaga ang may idea niyan. Kumbaga parang meron po tayong Filipino scientist dyan. Malalaman nyo po yan kung sino yan. Sino po sa ating Filipino scientist na nakadiscover ng karaoke? Mga kapatid, dito lang yan sa Pilipinas. Ha? Hindi nyo lang alam na may mga Pilipino pala talagang matatalino, no? Nakakapag-discover ng mga bagay-bagay na nakakapag-apply ng electromagnetic spectrum. Karaoke sa Pilipinas lang yan mga anak. Sino nakapag-device niyan? So, malalaman nyo yan, lahat po yan. As your assignment, again, sa learning task 1 ninyo po. Okay? Learning task. Meron mga taga Cavite. Sana po, isa sa inyo, no? Ine-expect ko sana, no? Isa sa inyo, meron din maging discovery. No? From Imus National High School, nakadiscover na ganito. Abay, nakakapag-conduct pala ng electricity. Ito na buo niya. Sana isa sa inyo yan. Okay? Kasi hindi lang natin alam, hindi lang sila well known, pero napaka-successful po yan. Lalo na kapag nasa ibang bansa na sila, kinuha na sila ng ibang bansa. Dito kasi wala tayong, sad to say, no, hindi nasusuportahan yung mga discovery natin dito. Like, yung mga used na mantika, gamit na mantika, ginawa nilang gasolina. Nakakapag-produce pala yun ng fuel, no? Pero hindi na suportahan. So, Filipino yun. Okay? Kung hindi nyo po siguro hindi nyo naabutan yun yung taga-ama, yung estudyante lang po siya nakadiscover ng virus which is called love bug. Kung nare-research niyan, kung curious kayo kung sino nakapag-discover niyan, yung love bug na yon, na virus na pwedeng makadelete ng mga informations, data ng buong bansa. Kayang-kaya niya. Sa Pilipinas din yun ang galing. Taga-ama. Isang estudyante, nasa na siya ngayon? Kinuha na po ng ibang bansa. Doon sinuportahan, milyonaryo na. Ayan. So, marami pa mo discovery sa mga Filipinos, mga anak. Marami pa po sila mga experiments na kayang-kaya naman sana nating ipamukha na matalino tayo, no? Maraming na inventions yung mga Pilipino na hindi lang nasuportahan ng gobyerno, hindi lang nasuportahan ng buong bansa, kaya kinuha ng ibang bansa, doon sila pinag-aaral, doon sinuportahan, naging scholar, doon naging successful. Okay? Sana isa sa inyo yun meron din. Okay? So, sana naka-inspire ako. Do you understand po? Kung wala na pong tanong, pwede pong pa-flash na lang po sa ating GC yung presentation ko kanina. Para kahit paano yung mga MDL makabasa rin sa mga nandun sa grupo. Tsaka yung mga hindi nakapasok sa ngayon. Marami po kasing absent. Okay? Marami na rin lumipat na hindi ko alam. Kaya pala naghahanap na ako ng mga output ninyo, hindi ko na makita kasi MDL na. So, at least sinabi nyo sa akin kung sino-sino yun. No, maisa-isa ko, ma-chat ko na lang sila. Kung halimbawang hinahanap ko yung record nila, sila na lang mag-picture ng gawa nila sa kanila i-send sa akin. Okay? Meron po ba dito nagpasa ng big notebook sa school? Meron sa inyo dito nagpasa ng big notebook sa school? Hello? Meron po ba? Wala po ata. Wala?
Kasi may mga nagpasa doon, nasa akin yung iba. Hindi ko pa naibalik. Mga big notebook nila nasa akin. Paano sila makagawa nga naman? Sa mga nagpasa, ganito na lang po, no? Sa mga nagpasa na ng big notebook po, doon sa school na hindi ko nakita. Kasi walang pangalan. Hindi naka-label kung anong subject. Marami po kasing marami po kayong mga pinasa doon na output na hindi naka-label. At tulad nito, may label naman siya. Nakalagay dito Science Advisor, Jillian B. Ambulo. Pero ang laman nito, mga anak, ay TLE. So, kaya kung kayo ay magpasa ng inyong mga output, paki-label naman ng maayos. Kung science yan, science, 10. Okay? Kung sino mang teacher yon, kasi iba-iba rin ng teacher naman. Iba-ibang subject. Pakilagyan ninyo kasi ito anong tawag dito napasama dito sa science 10, hindi naman sa akin. Hindi naman to sa akin kasi TLE nga ang laman. Ito, wala rin pangalan. Oh. Yun ang mahirap. Kailangan pa naming maghalongkat. Maghalongkatin pa namin. Yung nakalagay na science naman. Nalungkat ko pa yan kung sino ang teacher. Kung gusto nyo magpasa po, paki-label po ng maayos. Kasi nagkakawalaan po. Okay? Nagkakawalaan po ng inyong mga output doon sa school. Nang walang label. Meron mga Pilipino na naliligaw. May mga grade 8 na punta sa akin. Hindi naman ako hindi ko alam bakit nilagay na Jillian. Tapos pagtingin ko grade 8. Hindi naman grade 8 hindi naman grade 8 ang hawak ko. Wala namang hawak na grade 8. Puro grade 10 lang. Iba-iba nga lang section. So please, as advice na lang po, no? Sa lahat ng magpapasa sa school, paki-label ng maayos ang inyong output ng inyong mga portfolio. Dapat may pangalan mo, may pangalan ni teacher, may subject. Yun lang po ang importante doon. No, sana hindi mawala. Paki-cover din po. Kaya ilagay na lang sa envelope para magkakasama. Yung iba na kalat na. Tapos tinatawag ng mga teacher, tinatanong nasaan na yung output mo. Hindi na malaman kasi naligaw na pala. Hindi na malaman kung nasaan na napunta. Naligaw na pala. Okay? Is it understood po? Maliwanag po. Ha? Opo, ma'am. Okay. Parang, hindi ko alam kung dito yung pastor or meron din dito nakasama na ibang section. Okay. So much for that. Let me end na po yung recording kasi naka 2 o'clock na tayo. Stop po na po yung recording. Tapos, kung wala kayong tanong, paki-flash na lang din po dun sa GC natin yung discussion. Okay? Kung maaari lang. Okay? Para merong idea rin po yung ating ibang mga classmate na wala sa klase ko. Okay? Hindi nakapasok. Goodbye, class. Thank you, bye, ma'am. Okay. Bye, ma'am. Thank you. Thank you din po. Happy New Year ulit. Bye.